Bring it back, bring it back. You take me away from me. No, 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 no. Hey, what's up mga kabisdak? This is Kirby Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay maggagawa na naman tayo ng reaction video sa magaling na ina-idol natin na si Alip Bata. So ito po, kina-cover niyo po tong kanta na to ay, ang title po nito ay Love of My Life. Ang originality po nito na nag-compose po ay ang Queen. So yun nga ay kasi malapit na ang Valentine's. So ngayon, reaction na muna tayo ng mga love songs. Ayan. Diba? So ngayon, before natin mag-start tayo sa ating reaction na gawin. So weird. So, please po, paki-subscribe lang po muna yung channel ko at paki-like and paki-click din po yung notification bell para ma-update po kayo sa aking mga bagong mga vlogs. Ayan. So, ito na po, samahan nyo po ako manood uli ng cover po ni Alip Bata. Ayan. So, ang title po nito, ulitin ko, Love of My Life by Queen. Ayan. Nakaka-inlove. What the fuck? Love of my life. You want my heart. Love of my life. Can't you see? Bring it back, bring it back. You take me away from me because you don't know what Ugong! Barinig kita sa mukha eh! Diba? Nakaka-indab tong kanta na to. Masabi? Love of my life. It's me. Dalawang beses na yan! Love of my life. Can't you see? Bring it back, bring it back. You take me away from me because you don't know. Idaragtas na ako para masigurado nyo. Yan, diba? Ang ganda. Ang ganda pakinggan. Ang galing talaga mag-guitar ng idol ko na si Alip Bata. Yan, para to sa mga may mga love. What the fuck?
malapit na kasi yung Valentine. So, ngayon, sa mga wala pang mga jowa dyan, maghahanap na kayo. So weird. Actually, itong kanta to ay matagal na to, mga 90s yata o 80s na kinompos to. Tapos marami na siyang iba-ibang nag-revival or nag-cover. So ngayon, ginawa naman ni Alip Bata yung kanta na to. May guitar, ayan, may guitar. Ayun, so tapos na. So, ayun na guys, ay tapos na yung cover ni Alip Bata at ayun na, napakanta na naman tayo ulit sa mga hindi nating alam mo mga lyrics. Ayun. But anyway, ayan, salamat kayo sa lahat ng nakisabay na nakinood sa aking reaction. Ayan. So, nawalan kakwinta-kwintang reaction guys. Ayan, so sana at hindi kayo magsasawa sa aking buka. Ayan guys, so dito na lang po muna ako. Ayan, sa mga hindi po nakasubscribe dyan, please po pakisubscribe na po yung channel ko, pakisupport po. Salamat at God bless po. Bye-bye.